Pagkasaritaan ni Ampi nga Napolwan, isumot lagayam, idi kalman lain. Idi kalman laeng manong nemi. Ta palpalubusan na ko natatang kinanang nga mapan agbasa iti kolehiyo sa syudad. Kahit nasawan manong, weekend nga gawidak. Iti balay, tagkaserak sa jay. Iti kursok manong nemi nga accountancy. At syempre, binagbaganda ka. Ambi anak, ituluturi mo tilaing mo iti panagbasa, naglagipem. Scholar ka. Gabuta nagbalitoryan ka. Kita doon iti pagyamjamanan mi anak, tanalaing ka, at sa guday mo, at talento mo. Kasang kam unay nga marigatan nga mangtid kang kada allowance mo. Scholar ka nga rod. Nanang, tatang, awan ti pagdanagan nyo, tanong kaskaso na lang, dakam gani Marieta nga gayem ko, kapatak maglang scholar, nga kinaradwara, ket part-time kami sa jay. Part-time? Adot part-time ang trabaho, nanang, tatang, hindi syudad. So nga, imbes nga pawit kayo, saan kailangan tagpapawitan ta, adamat sweldo sa jay. Kahit anong mamingaw di kita masapulan mito, at paglakuan miti nateng, paglakuan miti manok, itlog, kas pagarigan, di ornongin nyo. Tano, jak kabailan kas pagarigan, di umay ko dawaten. Alawan anak, ulitan mi anak. Itultuloy mo, tilaing mo, singpet mo, gaget mo, tapno di kasta, ket napintas ti masakbayaw. Kasta nga ron, tinamsamak manon nemi, agkakasaraan kami kini Marieta, nga best friend ko, classmate ko, padag ng scholar, batch ko, manon nemi. Kat awan ti sabali, idi nga ramidan mi, no, di mangipasnek, ti panagbasa. Linawas, idi nga agawid kami, manon nemi, no, at agundaway nga. Agawid tamanin. Padasan tama matagtalin na Saturday kan na Sunday. Paspasyar ta, kinunana. Tano agawid ta, same tumitlaeng makao mga lugar. Kaya't masawin, maumakan sa diaway. Hamat ka di ang kasla practicean tan, agna dito syudad. Sige, banda, palasin tat maminsan. Ada kami din, manong name it is second year college. Hindi padasan mi manong name it saan nga gawid. Aging nga nakakita kami ti placard nga wanted. Iti may isa nga food chain, ang kasapulan da manong name iti kaskada kami. Hoy, at the part-time tan. Ano? Sa pain dalati kwa, agriing. Alas 4, agriing tan, alas 5, rogyan tan tumay trabaho. And then, rumorta ti 8, sa takamakamin ti alas 9 a klase. So, 5, 6, 7, 8, 3 hours. Kat mano, ti sweldo do ti per hour. Sa tantuman na agsubli ti malem. Kaya, kalpasan na, malem, okay. Ti 4, 5, 6, 7, 8. 4 hours. Warisan tan nga eskalar, mas pagaling nga nagtrabaho ta kastoy. Baka mabannog tamat, Marieta. Ano mamabannog bagamat, ampi? Baka sakit ta. Hantay palubos Numarigatan ta, isardeng ta. No santa marigatan, di okay. Kasta nga rin tinaramit mi manon nemi, nagbakasyon, nagpalangay muna, tatang, nanang. At akong titilasem para iti second year. Malpas na ito, agter year akton. Nagtula kami kina Marieta nga gayem ko nga agpul part-time kami. Nga full, no full agad full, hanga part-time. Kahit nga sawan, part-time kami tibihat kan ni Malem, no rabi. At dapat ka di pagsayatan na anak, agsipod ta, nabayagan nga saan ta kang inikan iti allowance mo, maururnong dito'y anak. Sige nang, tang, sabi ko man tamawatan, mawatan da ka. Angim, hamo ni rigatan ta bagim. Ta orasan ka ag part-time,
Kabaylan mo met ng itid kang kadikiti ka sa pulam, malaksin iti matrikulam, iti scholar ka met. Kaya mga ano iti pa nagtrabaho, kahit mabaybayan nyo, ti grado yun, mabaybayan nyo, panagbasa yun. Ay sus, narigrikat mo saan kayo nga scholar. Awang pagdanagan nyo, tatang, nanang, kunak mo, nasingpetak, di ba? Sa bagay, anak, nasingpet ka. Ngem, idinam amok manong nemi ni Herni. Nagaram kanyak ni Herni manong nemi. Kunak mat kang kwa na ubingak pa'y, awang pa dalit panunod ko. Ngem, gwapo ni Herni manong. Ado, digiti pantak ng estudyante nga mangpatpantasya kang kwa na. Kahit nagasatak ka no, nasyak tagbaling nga nobyo na. Nobya na ko nakuma. Naging kaya manong naming iti maysa nga off me ti oras ti alasotso. Ay, makabanlog ba't sika? Ampi. Huwag nga ron. Sumuti kayat ta. Di ba? Badasan tamamat nag-relax. Nag-relax tamat. Ti Domingo kin Sabado. O no Domingo ano kumat, day off ta. Badasan taman, di ba? Night gimmick. Kadi. Kahit mo? Hintay iti bar. Resto bar. Resto bar? Abag isumat nga nagkaring ti cellphone ko mano. Ni Bernie. Sinata? Ni Bernie. Nagararam ka. Sugbata mo, nagwapo. Hello? Hi, Ampi. Ay, nalpas trabaho yan? Nalpasan. Kahit mo nga awisan kayo? Kaya't mo nga awisan kayo? Awisan kayo man ko na, awisan kayo man. Mateo, siya mo nakisalita. Inagaw naman. Hello, Bernie. Ni Maria tayo ito, hindi kayam ni Ambi. Yeah, apakita nga saanan. So, at pagsasalita mi. Bar? Resto bar? Alaman. Orek at awang klase nubigat. Taorek patpat ng tayo. Diyak ko maka hindi kayat man. Ngayon ko na kanyak ni Marieta. Maminsan lang. Padasan ta lang. Narigat madanot. Trabaho, basa. Padasan naman tayo relaxa. Padasan naman tayo sumbrag ti resto bar ka magpagaga. Akong pat pagdanagam ta saan tamat ng gastos. Ni Medberni taggastos. Ikaw pa. O sige nga ron. Napang kami manong nemi nga talo. Iti resto bar. Inigit uminom ka matin. Padasem. Kinamda kita dumao. Beer lang dito. Sige. Apo na katalo birak man. Irinto ta. Agtyansin tilo ko ito nga beer. No. Berin dya kayat. Berin. Manong nemi. Diyak to kayatan sumurt kang kakunak. Ngayon napadas. Naawis na kami pa itinamindua. Manong nemi. Nga nadipitlo na diyak mo manong nemi nga dadakas na. Gandad na kanya. Parik naglayangan manong nemi nga maulawak. Aging gadya ko napuutan si marunong napasamak. Napuutak layangan idama at damang rumruman sa kanya. Ambi, iturok mo, Ambi. Iturok mo, saan kantong agbabawi? Manong nemi, jak pagarupan iti day di nga rabi iket na itad kunti kinabirhen ko manong nemi kini. Herni. Hayop ka, Herni. Hayop ka, ngayon daw ayaw, di ba pinampa nakamartik ko, binartignat. Ayatan ka. Kada mo kanta matrik na kanya. Ayatan na ba, di ba? Wala nga, para teacher, kalis tayo tupay laing. Gawan ito pagdana. Basta, ito yun, tumarim. Basta mo liwaliwatin tumarim, ha? Pinarapin no kanya, tigas to, Bernie. Kasan ito, pinaranya ka masagbayak.
kasanupay. Ngayon adadakid di manong nemi nga nalulunga kon ti bisyo. Medyo mabaybay akon manong nemi, di pa nagbasak, kami pilit latang agtrabaho at ngem deta. Kanayon kami ti restobar manong nemi, ken ni Herni. At di pa kit sumusurot ni Marieta. Abay, isardeng mo. Sikat ng iturong kanya. Di ka umay? Isardeng mo, madi. Di, bati ka nga ka sir. Daka mo kinibiyar ni Pamay. Paging kama nun name iti may sa nga bigat iti Domingo. Awang klase mi. Ni tatang manong name kigtutak iti lukot ko tri daw. Tatang. Apayan ako, di na kami matin malagip nga sangpetan. Sobre kayo. Tugaw kayo. Ano't mapaspasama ken ka. Kaya, magdanagan nyo, naset ka sa sad ko, tatang. Kaya, di kat yamanin ta, saan dakon nga ipapawitan iti Marta. Ito yung papawitan da ka din. Hikat ko sa wen, ha, nag-agaw-awid nga may mga lang iti kwarta nga kasapulak. Ada pagtrabahwak. So, kung pagdanagan nyo kanya, dakil ako. Hana ko nakaslaiding obing nga basit na aywanan nyo. Nagbalbaliw ka nambi. Nagbalbaliw nga magmagayo. Alawan na, hindi ubingag. Hindi balasita nga, adak pa lang di high school, kat balasita nga. Ngamitatan, anayo ko ng balasang, nga manulang natawa na graduarak to ti college, isong amo kong tiraramide. Sa bali pa, hindi pa nagsungsungpat mo. Talaman ni pagpagayo mo. Agbaliw ti amin, tatang. Agbaliw, isong agimay ka ito, may naksermonan. Tunanot pa nagawid mo. Maan nyo? Tayo doon may nga bulan. Indol malpas ti klase. Nagawid ako, bakasyon. Ang misa nakagpaot sa diya, nagsubliak man ladtoy, tapos ituloy ko nagtrabaho. Na-maintain mo ka di madlang kina-scholar mo. Oo, ang tatang, oo, problema. Natadalag yun na. Hindi naglata pa kadanagan. Naguri ka. Saan sa layang ang ti ugalim ti nagbalbaliw, anak? Pati lang nga. Just laki mutong ka. Wala tayo mo puy-puyata nagtatang. Na mga anong sakit ka. Ay, hindi pa kadanagan. Dakay man, napakadanagan ko lakaroon. Nakal daw lang manong nemi kalpasan na nag-awit matlaing. Basta umay tunong may umalan, agawit ako. Manong nemi pati ni Marieta kat makatkadlawit. Ampi, friend. Di nakapapasulan mo. Na minsan lang, daddy. Hanggang kapot inagaw kayong kati cellphone mo kat siyak tinakisarita kay ni Bernie. Manipod menti din. Kanayon mo tinakas dyan. Ngayon, matdaw ko nga madiisot ka po ng insardeng ko. Isong igaw-gawid ka nga. Hamon nga raramidon kat madi. Alawan, awang pagdanagam. Hanggang papasulan ng kaspagarikan. Naman ako mapagdanagam kanya. Akin enjoy ka magkini Bernie. Magmatasang kang siko. Ana? Agtumtumarak, friend. Agsaksak bayak. Ngayon na namayam nga ta? Nga napudnokin ka ni Bernie? Naman na Mike, napudno. Kas a friend. Kas may isang gayem. Ligligam ko man ni Bernie. Gabot rakal ti pamatik nga saan nga napudnokin ka. Baybayan na kanto kas pagarikan, sigurado ito. Ami daw dawat Kan isardeng mo ti makikuyok ken kuana. Saan ka nga gimkimik? Ag-concentrate nga agbasa. Ken ag part-time. Dadak mo aramidam, ampi.
Ngem sa anak nga di mungeg ken kwa na manong name. Aging ka manong name, nag-enroll kami iti para third year. Ngem kaskas di manong name. Nga, adada nga magusgustuak manong name iti rumwar. Hana kon nga trabaho nga part-time trabi. Rumor kam nga sigud manong name kini Bernie. Kasla na adi akon manong. Kasla anak maten mo susawan. Madlaw pwede kiti classmate ko. Ngem no, adda inom ko nga madamat klase. Badla ko kiti nalalaing nga. Yung kasla mabagsitan na kiti kaadaan ko man. Kasi minsan manon name nga nagawid ak dito'y probinsya. Why? Ada pa lang hangover ko. Kinapudno na. Ada pa kit ibabag ko. Haanan nga beer. Brandy. Naadi akong alcohol manong name. Iti sumang batak manong name nadlaw nga dagos datatan kininanang nga agat arakak. Hampi? Ada, di kayo managsahan? Di ba kaya taga makita na mailiw kayo kanya? Umay na ako narakopit. Tapi na may babante, iliw yun. Yung masadig ni nanang. Agad arak ka? Si mangpit ka dito, bala nga na partek? Ganang umat bibiyang mo na partek ka, ha? Napigpig sabi ti busis kun manong aging kananal paak ti rupak. Tinong panak? Sa balik ka nampi. Nagbalbaliw kang na talaga, ampi. Ano da kini makakita kang kasadya syudad nga idandaron da kanya kitpud no gayam. Hanggang nga mamati di. Kasi ka nga pinadakkel mi nga nakasingsingpet nasaririt. Pinalubusan da ka nga napandito syudad nga nasyati ka sa saad mo. Nga nayawawan ka. Nangat nga to pa yan, di buses mong ipsyat. Kailangan nyo man bibigyan nyo kanyak. Di ka suara ramidak. Tila babahol mo nga nangampun ken ka. Ano to ko na yo? Sanda ka nga pudno anak ampi. Ngam nalabalabas pa yung naganak, ti padang ipatay, mikan ka. Kaya mapay nga kastoy mo tinagturungan ti biyag mo. Sa dinutayan ti singpet mo. Sa dinutayan ti sirib mo. Ti saririt mo. Gapo iti barkada, gapo ti arak, nayawawan ka nampi. Nayawawan ka nampi. Puno ka dito pagkabagayong inang puntak lagwan, impadawat na ka. Ti inam, nga nagsikog, nga nagpasngay nga balasan. May saka nga bastarda. Inawat na ka, imbilang na ka, ang pudno nga nagtaod ka na kami. Ta saan kami nga nga madaan ti anak kinitatan mo. Yung kastoy ka di ti klase ti anak nga inampun mi, nga dinungdung mo mi, nga ikarkarigatan mi nga may kantinaran niya kamasakbayan. No napaay man ti inam. Ikalkaligagom mi nga saan ka kung mga mapaay. Ngayon ti panag ko na. Imala kamit lang ti inam. Among kaningang basbasa ti inam nga nasikukanda, idinimpas ngay na, impas day na ka, impas ngay na ka, inted na ka kada kami. Nandiyan ka mo itano sa din tayan na. No nakapagturpos mo lang, wanoan niya, una yung tultuloy na kiti, panaganak na. Ito na dumak na lalaki. Isumit lagayam. Isumit lagayam na nagbalbalo ka. Tatinulad mo, tidalan. Sinurot mo tidalan nga sinursurot ti inam. Mabalin siguro nagbalin ngamat nga nasingpet dinanang mo, ti inam. Ngam ka po siguro tanasurutan natin, yaman nga saan nga nasiyat nga dana, nayaw awan. Nga si katibungan ti panakayaw awan.
kulak na no saan ka maitulad. Ngem, sumit lagayo. Sana po no tayo magbagayo na nang. Sana po no. Sana po no. Sana po no. Anyat sang nga po no. May saklang ampun. May saklang ampun ngayong patag ka. Ngayong imala ka iti inam. Siguro kat nasingbat matlang ni nanang mo idi. Ngayong kaputa na yaw awan. Sa baling nga na titunurong na kaslimat keng kaitan. Tilang sa nga pagpadaan, ket saan ka nga ganak abalasang, sabay ko mananang, ta saan ka, saan ka ganak abalasan. Manong name nagpagpakawanak kadakwada. Nagsubliak mit lang di syudad, manong name tapno ibagak kini Perni. Perni, hindi ko mapalang ibagak ken ka. Imitakit na panik ka, masikuga. Ano? Uy, laglag ibam. Ididamo ta. Inik kang kat pag tumaram, imbagak kang gonam-gonam, nga sa mo nga liwayan tag tumar. Pasarimat malipatak, basol mo na. Api ko nang tikas ta. Ay, diyan ka mo sumada nita. Third year college ta pala. Saan lakit nga manukat na dati ka ni mami? Ngagasawa ko nga diyak makapagturpos. Iso nga bahalakan di biyak mo. Kinunalakit pimalawin. Bernie! Bernie, subli ka! Bernie! Bernie! Inyo storyak manunemi kini Marieta ti amin. Isumot lagayam ampi. Anak, apay na tapos pasamak na gayam kun. Dati apalak ti kinasingpet na kinasaririt na nga gayam ko. Nayo awamad din. Di mo kunain nga basol ko. Gabuti sa iti nakisarita kini Bernie kit dapan ti Tresto Bar. Ngem igaw-gawid ka idin. Tamadlaw ko nga madi. Ngem natangkid ti ulo. Talagang imina ka. Sumit lagaya. Paskas dapi ka ta nagbali na kasto di gayem ko na. Tamay sa kamadgayam nga bastarda. Ni bastarda, mangipas nga iti bastarda wano bastardo. No, gayem. Masyanak unay keng ka, ampi, di nagbaling nga gasat mo. Ngem na maminsan kat si kamit latagim baso. Nagsangsangit kami nga nakin inarakop iti kayem ko. Awang basol mo, Marieta. Siyak tagim basol. Siyak tagim basol. Kanya narot taramidek. Kanya taramidek. Ekit, ituloy mo tagbasa. Numalpas dati nga sem. Ituloy mo lang. Tawar dakil to dyan mo. At least, malpas mo ti third year college. May sarding tuwan at panagbasa, may pasangay mo ti anak mo. Sa mo ituloy tagbasa, into no, may pasangay mo ti anak mo. Bastardo na nga tawon, bastardo. Diyak yung pagaro pa kasto ko. Ito ori siyak mo ita. Siya mga ipagarob ko ma. Ala, awate mo di kita po. Just come. Just relax. Kano talaga nga saan nakakayat nga sungbatan ni Bernadetta, di anusan. Nalpas 30% manong name nagawid na. Nanang, tatan, ulit tagpakawan ka na kayo. Uy, nako, pakawan kami kayo. Kunayo idi, iti sami lang nagtuladan kinin nanang kit saan aga nagkabalasan. Yung tatang nanang, kas makita yun. Mo sa wen, sikug da ita saan nga buyong. Sikug, kat sanak mo na kayat nga kasarte ama, at sikug ko nanang. Ay, isumit lang ayam. No, maminsan katusto di ko nada. No, isunod poon, isumit lang ti bunga.
Hindi tayo mo nun ayan na itan, kanat napaspasama kan kininanang mo. Bakit itan na? Bakit itan? Manungat at kakamsat mo. Mapasamak to nga ta, iti pa nagsasabat ti dalan nyo. Nanang tatang itultuloy ko ma, iti mangipatig kanya kas pudno nga na. Saan kunton ngululitan, kas diya nga napasamak. Kit dati anak ko, agbalin tumit nga po ko yun. Halawan anak ko. Ipas ngay mo, tana. Amin nga agbihag dito lubong ket ni Apo Diyos iti aking plano. No, ninanang mo, ket saan nga nagbalbaliw kadedi nga panaganak na abalasang, sikat ti mangipakita ti panagbaliw mo. Saan mong ipadpadawat anak mo? No di ket ipasngay mo, talipatwem, tagibiyan, padaklen. Padaklen tayo. Uwan na, tatan. Agyamanak, tada kayo tinangampun kanya, kaya kasaysayaat kayo. Agyamanak, awan sa bali pagyamanan tayo anak, nasangan ni Apo Diyos. Thank you, Lord. Nagsardang ang idin manon nemi kadagtalin na edak dito balay papanaklatamat larom war mapanagpa-check up aging kang ipas ngay kunti anak ko. Babae matlakas kanyak manong bastarda. Angel tinanggan. Makaayayo. Iso manon nemi ti may kadwa nga mangliwliwa kada tatang kinanang ang mumanak. Idi dimteng kay ti biyak may nakaragraksak kami. Ita, sa bali manin nga anghel ti dimteng. So, adad tiragsak mi. Adamad labag sayatan na anak, anak-anak kaabalasan. Kagaputa, adan nayon tayo. Wala nang datang. Ito man naglulukat ti klase. Ituloy ko man latagbasa, tapno makapaggraduara. Katsan kung itong ulitan pa tikas tinaramin ko. Di mo na nagraduar ni Marieta, kinadaanin ti trabaho, manong nemi. Tuloy ko nga nagbasa, yung saan ako nga scholar manong, jack nga maintain na nga to grado. Ngayon tuloy ko, ti pa nag-part-time ko manong nemi. Anyway, kabaylak man tlata, naman pa ado karigan. Kasta nga gamit ak manong nemi maayo ak ni Angel. Umaymat ni Marieta manong nemi kapag kumadre kami. Siyak mamat ni mga bakal at anak ko tibon niya. Nagguwapa si ka. Kung malalakit, guwapo. Kapag babae, guwapa. Kapag naman ni Bernie, makikita? Awan, makikita. Ganito kasi pagkalikan nagsublikan ka ni Bernie. Maawat mo ba Tsikla mo. Sa kondulasong batang deta, no maawat ko ano saan, no agsublikas pagaligan. Laging ka nagturpusa ko, manunimi ka dadamot ng trabaho. When? Ato tagit agar-aram kanyak, manunimi no ibagak na may sak abastarda nga nayanak, nangyanak iti may sang abastarda, kakatawa da. Siguro, mapandang tamot agibistigar Kad po tamamuan da nga pudno, dinakmat kayatin ituloy nga arman. Ngayon diyak tulaan mo manong nemin, dugteng tumitlaing tilalaki nga ni kari para kanya. O paten titawan ni Angel, manong nemi, kuy-kuyuganan ni Nanang, manong nemi, nga mapan nagbasa iti nursery. Makaayayong ubing, manong nemi. Nasariri takas kanya ni Angel, apanak nga bastarda. Diyak tula mo manong nemi, nung ito nakaano, agsama ti dalan mi, iti lalaki nga nagkarikan niya, no andaman kas pagarikan. Dahito'y nga ron, ti makasarita, isumit lagayam. Ket sabi ko manong nemi, andamat na ibatik nga adal, balaag, ken pagsabingan ti biyag, kanagitipadak ka nagdingag, ken nagboya, more power to your program. Ito'y nga ron, agyaman nga pagayam mo, ampi. Thank you, Ampi. Thank you. At kadagit nagdangag ka nagbuya, malamanen.